Hmm. Gawa tayo ng sound sample. Hanap tayo kung anong snare ang babagay na modern bossa jazz. Bossa na snare. So, meron akong 1, 2, 3, 4 na snare dito. Limang snare na pwedeng paggamitan. Kung ano yung babagay. Yan. Gawa tayo. Yan yung snare natin. Naka-mic. Dix, syempre. Favorite mic. Top and bottom yan. Meron sa ilalim din. Gawa tayo na para sa Lunes, alam ko na yung konting tweaks na lang. Nonce, yun, pang sample ko. Sample folder ko. Ayan. Gawa tayo. SNR. Bossa. Pang sample lang. Hits lang to. Dalawang input. Top and bottom. Kasi nakakonect tayo sa EDAT. EDAT 1. EDAT 2. Yan natin to. Close na natin yan. Zones tayo. Right natin to. Pati ang dalawang monotrack. Input to. Tingnan natin. Lagyan natin ng buhay. Yan. Mag-yellow naman. Record. Record natin. Okay. Yeah. Natin yung ating So good night. Don't tell me I'm too harsh for you. Don't tell me that you never see me. Taas pa dapat. Tunuhin nila sa taas. Consider it. We need to scream, we need to shout, we lied to. I can't explain it, but I tried to give you the words. You slipped through my hands when I fly. Parang napuputol agad. Pag tinuno mga ilang transpose taas. Sorry, yung taas lang pala, yung top lang pala ito to. Yung bottom, hindi na. Taas pa.
Bawas ang ilalim. Konti pa. You know, process na lang yan. So, ilang 7 transposition. So, i-tighten pa talaga yung taas. Kaso pati feeling ko kaya ilalim din hihigpitan din ng konti, pero okay na. Pwede ilalim na snare lang yan. Kaya natin kung iyan natin. Hindi ko pa na-face eh. Yun. Taas talaga siya. Kaya 4. Ang liit lang eh. 4. Kailangan ito na pataas. 6. Mga 7 nga. So, hindi po pwede itong snare na to. Okay, hindi po pwede itong snare na to. Next snare tayo. Meron ako dito maliit. Parang ito ata. 10-inch. Nabili ko tong snare na to sa yung drummer ng Pop Cycle. Nabili ko siya dun sa drummer ng Pop Cycle. Masyado siyang mataba kahit itono natin. Kahit itono natin siya. Too high. Yan o. Drummer ng Pop Cycle ko nabili. Tapos itong stand naman, yung mayroong isang studio dito sa Quezon City, yung Hook. Yan. Kina Adonis. Binibenta na eh. Okay pa naman eh. Pang side snares. So, kinuha ko na rin. Kaso itong snare na to masyadong maliit. So kung may alam kayo na kung paano may kinakabit ba na additional gadget para sa mga side snare. Although ito kasi kinaklamp. Kinaklamp talaga siya sa nakaano siya. Pero mas gusto ko pag nasa stand. Kung may alam kayo na additional na nilalagay sa mga drummer dyan. Hindi, hahanapan ko ng gawa ng DIY to. Wala talaga. Sorry, hindi ako drummer. Pero, I think, ayaw niya. Ibang standard na gamitin natin. Itong stand na to. Hindi natin yung mount. Kaso, kakailanganin ko itong stand na to dahil dito naka-mount yung moon mic natin. At least
Ito, nakamount siya. Feeling ko ito na nga gagamitin natin. Kasi na pa. Parang ito na yung tunog na yun ah. Oh well. Tingnan natin. Parang ito nga yun. Ito nga. Parang yun na nga yun ah. Sige, subukan natin to. Record natin. Masyado mo taas. Hindi ako marunong. Ang liit. Ang hirap mag side stick sa maliit na 10-inch na snare. Kailangan ko ata palitan. Palitan yung skin sa taas. Yan, pakinggan nga natin. May overtone lang. May overtone lang. Lalagyan ng konting drive to. Baka ito na yan. Okay naman siya. Pag pinrocess siguro. Tayo natin i-process. Luwagan natin yung ating buffer size. Stereo natin to. River deep ba yun? Tapos sobra lang yung gate. Bawas natin yung gate. Okay, lagyan natin ng konting distortion. Sobra. Yan. Yan, no?
Sobrang talas. Sobrang talas. Ayun o. Kunti lang. Yan. Although, di mo naman masasabi kasi wala pa yung buong buong drum kit. Snare pa lang to. So, hindi mo talaga masasabi. Hindi mo talaga masasabi kung yan o. Okay, 10 inch ah. Alright, siguro yan 10 inch. Meron ako isa. Hindi ko lang makuha yung yung side snare. Parang mas mataba yung tunog ng side snare kaysa sa walang click yung side snare. Bawas natin ng bass. Yan. Lagay lang tayo ng limiter. Nice naman. Sige, subukan natin i-download tong track na to. Anywhere by Hope Tala. Hindi ko siya kilala, parang YouTube to MP3. Natin ibang gagamitin. Download lang natin yung track natin. Tapos sabayan natin siya. Feeling ko magbabawas tayo ng gain. Yan. Sige. Lagay natin siya sa track. Hindi to tutorial ha. Ako yung naghahanap lang ako ng lipat natin sa snare bus to. Stereo na snare bus. SNR. Lipat natin yung FX dito. Yan. Tapos babaan natin yung latency para makarecord tayo. Since I was illiterate, we need to scream, we need to find, you know what that's like. A bit of soft loving and woo. I haven't felt this way since high school. I'm sorry, I know you feel like you. I can't explain it, but I try to give you the words. You slip through my hands when I fly with the bird. Sadness through me like water.
and beyond, but baby, we don't belong together. We don't Yun! belong together. I never tried to string you along. This and never Ilagyan ko na ano, sa pin. Kailangan sa pinan siya. So, yun yung tunog. Parang yun yung tunog ng modern na mga ano. Parang hip-hop snare na, pero sa bossa ginamit. Meron client kasi sa Monday. So, at least meron ako may offer. Yan o. Diba? Konti na lang gagawin. Ito na yung ano ko, template ko. Save na to. Ito na yung magiging template ko. So, 10-inch na snare. 808 PDP. So, pwede siyang pang ganun, mga hip-hop ano.